Happy birthday to you. What's up, kakaaro? Andito na naman tayo sa Alimans Resort. Dito matatagpuan sa San Juan, San Carlos City, Pangasinan. Dahil naimbitahan po tayo, kaya mag-uumpisa na ang programa. Kaya tuwang-tuwa ang mga bata. Marami palang bisita. Dito pala ang pwesto namin. Himang kakaaro, may lison babu. Kaabay ko laba. Kaya guys, mag-uumpisa na ang programa. Ang ganda pala ng venue. Maraming bisita ang nagsipunta. Kaya happy dito ang mga bata. Dahil sila ang bibida. Ayun si Raisa. Hinahanap kita, andito ka pala. Kakaaro, maya may suhandada, nando doramang klase, yaputahi, walang mo 7 wishes, sampre, walang mo pakunti sa bring me. Okay, meron sila, puting buhok na tanggal kalahati, puting kalahati, team so kalahati ang prize. Na-joke lang, ano gusto sabihin sa birthday? Yung mga bata ng 1,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Palakpakan niyo po yung mga 11 na nabigyan ng 1,000 pesos. Okay, sabay-sabay tayo. Ano ang gusto niyo sabihin sa birthday girl na si Savannah? 1, 2, 3, go! Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Savannah! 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 Happy birthday, Savannah. Happy birthday, Savannah! Just ka naman. Just ka. Happy birthday, Savannah! Happy birthday, Savannah! Yan. Palakpakan niyo naman siyempre ang ating mga winners who will receive a prize given by the birthday celebrator. Ilan ba sila? O sige. Kataas ba? O, 11 sila. Wait lang. Kaya pala may tablet sa taas. Ito ba yung prize? Okay, sige. All of you will receive a prize given by the birthday celebrator. Once again, palakpakan niyo po ng malakas na malakas yung mga nagbigay ng 1,000 pesos. Okay, sige, tigil po sila. Ayan. Isa. O, sige. Okay, thank you so much. Pwede na kayong maupo. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, o, diba? Ang bait naman ng birthday girl. Thank you. Thank you po. Thank you po. Ayan. Thank you everybody. Thank you so much. And last but definitely, absolutely, thank you. Wala ba tayong malakas na palakpakan sa mga nagbigay ng konsihala. Sino to? Board member. Ayan. At clear pala, clear to pala. Si Ate Girl. Si, anong pangalan mo ulit? Ha? Trisha May. Trisha May. Trisha May. Ayan. Marami 7 roses dance. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs. Everybody sing. Birthday to you. Katong kakaaro, asong pagtilan ang ansyo na happy birthday. Katon, mangantila kakaaro. Ang daming handa. Dito lang ako sa likod dahil ang daming nakapila. Kaya pipila po tayo. Ima namin lison baboy, kasangilata narasan mutla. Singa siya mo narasan akla. Ay wadya ya kapila. Anong nang kumusok classmate ko. Kaya nang papicture kaming dalawa. Daming bisita kakaaro. Mamaya pipila din po sila. Nakita ko pala si Beshi ko, si Raisa Sino. Kaya shout out od sika. Kita kakaaro, suglayak-la yung mga lay plato. Nakita ko din si ate. Dala-dala niyan, leche plan. Lalagay nila sa lamesa. Kaya tuwang-tuwa ako dahil favorite ko yan. Ito na pala ang plato ko. Ako
ko na ang susunod. Kaya nilagyan na ng kanin. Kaya shout out at sa Ray Catering na Alimans Resort. Kakaaru, ang maya-may suputahi. Natawayan ko lang mo sa taba-taba. Udsaya, wala nilison, kakaaru. Dakar suputahi, kakaaru. Di man may anak ko, adaan nang niya kapila. Tanto, imulmula. Atong imbaga, idan yung mga anakong ko. Pasensya nyo lang, tamulmulag. Atong nagawa. Sarama, ta inidan nyo lang. Atong kakaaru, maniro-iro lakla. Ano nang kuya taba-taba. Kita kakaaru, puro karni. Habang mabibidyo tayo kakaaru. Nanang ko, maya-maya putahi. Maninam-ninam atla, kakaaru. Ay, babaeng manaya si kuya. At kamera. Gwapo ka ba mo? Ang babay. Pagkailaya, di baga labas so gwapo. Di nakalantoy initer tong karne. At siya, kanyang kuwang ko. Thank you. Tan ini, dan tatayo na pansit. Wala ni salad, kakaaru. Tan inabutan da mo lamot na soft drink. Katong kakaaru, abayan tayo antik na si Doc Nela Fonciana Vlog. Katong kakaaru, umpisanti lang mga. Bukasan ko maglayo kutsara. Ni manakal ko lang may plastic. Magdasal tayo kakaaru, anti siya mga. Kaya balbalag dyan salamat. At sayang, grasya. Yan ito yung biyaya. Katong kakaaru, umpisanti lang mga. Mangantila kakaaru. Di manan maglay nanay ko, tamangan maglara. Katong unang subo kakaaru, para si kayo ya kakaaru. Malanam kakaaru. Kaya na nga maglay ba? Wala mo so ignol kakaaru, ignol ya pugo. Ingay kakaaru. Subo magla kakaaru, tamasami. Tapi burik ko magma. Lalo layay laman niya karne. Tawayan ko no. Makulkul na kakaaru. Tawayan tayo mo ya leso. Nagi, masami. Kitang kakaaru, apa eta? Kaya uminom tayo ng Mountain Dew. Katong pasensya kila kakaaru, tamambuha kagalamot nata. Mambuha bulay sumot ko. Katong tinatawag na ramay table yung walay number. Ta picture taking ni kuno. Yan walay remembrance. Sumuglay kami mula ng antik Doc Nela Fonciana Vlog. Sa ikwan ko sa amin picture video mo kami pero sa ginawa to ng photoshop. Katong nang mapasala. Ay ando kay Sopila kakaaru. Dadaklo sa bisita. Katong shout out sa Ray kakabat ko dyan. Shout out kindi Ate Salva Kabuan. Anapon ko mo si friend ko si Matutinas Melty Nuwadya. Ay wamad sampot kakaaru. Anang nang kumulay uncle kon Oli. Manaak lumulari kawada. Namot si anak ko mga kan mutla. Katong kakaaru wadyari kakanayon ko tansang kakapinsan ko. Tan ari kakaaru. Tan shout out mo at sa my classmate ko. Admin na sa Alimans Resort. Si Ate Gray. Habang mga kan tayo kakaaru, tani magwawi sumot ko. Siyempre tanara sa nakla. Kaabay ko si Antik, si Doc Nela Fonciana Vlog. Kanadwa si rin niya mga. Takaabay ko yung Antik. At tila aki maritis kakaaru. Tabi siya yung mga. Kalari, aki silpiak mo. At hindi Antik atan si Antik. Si Doc Nela Fonciana Vlog. Katong kakaaru, inalak na may salad. Tamang dessert tila. Tawayan tila kakaaru. Agi kakaaru, malanam niya isbuko salad. Ang niya sugabagabay ko, malanam. Suste Ricardo. Antibali kakaaru, to naupo ko yung buko salad. Wala ni sakya reserva. Ya salad niya ini. Katon na pusil tayo dya kakaaru. Pwede siya panangan kakaaru. Masami so panangan ng antik ya idol ko. Si Doc Nela Fonciana Vlog. Kaiba to'y kumari to. Suportaan nyo mo si Antik, Doc Nela Fonciana Vlog. Ay shout out mo sa Ray Catering na Alimans Resort. Agaray imis da, malikad ira. Katong kakaaru, asong palalan angan ng pulbualan ng atestila, kakaaru. Tananong ko yan, kakasempet la. Pinaga na uti. Katong ng pulbutila ba, yada isin. Kan medyo silang masulo pa tayo. Sayaan tayo siguro, mambal ko tang ante po. Katong naan ko manglami lipstick ko. Na ay ni, ay este aliwa manaya. Silupin. Ang kaawit ang manaya silupin kakaaru. Pasensya kila, sayaan tang ang kapi awit ko. Katong ikargat lamay tabagin silupin. Ni managan ni mang paala na plang. Laman-laman, taba-taba, kakaaru, malamalam. Katong naapurong kay mambal ko. Ta si Antik Doc Nela Fonciana Vlog. Ay, may chismis, may mamaritis ni. Kanyan unang kulara. Kulara igra. Kanyan manlingawa. Nunang da, yung mambabal ko. Kaya kapoy makanang si katayo. Katong ikargat mo laod bag ko. Ya tampol, tapi nang kapoy makanang si katayo. Katong kakaro, di magwa lang tampol na ng kulay clown, yung magic. Katong kakaro, at kayong kukura. Nang nyo kakaro, tawalay papa nang to. May pananginan na pandesal. Ay, mamaya. Kayong kukura kakaro, nang nyo, ha? Mapluso lima to. Sigurado kakaro, sa yung paway ditang pandesal. Tani, pananginay pandesal tanay, swapis to. Kung anong kuya, kayong kikiram. Kaya nang nyo, mabilang kayo, 1, 2, 3. Kaya nang bilang mo, kuya, 1, 2, 3. Sipin mo, ay, santak pandesal. Wow. Galing ni kuya mag-magic. Kaya palakpakan. Sabi ni kuya. Kumuha ulit si kuya. Tinawag niya yung mang birthday. Si Savannah. Katong mag-magic si kuya. Kaiba to'y Savannah. Katong kakaaru, bantayan tayo yung magic ng kuya. Aki apir mo sa amin aking birthday. Matibay si kuya. Kanyang simbaga to sa rin kugang mambilang kayo. 1, 2, 3. Katong kakaaru, ag tayo ang kukurap na antuyan magic lalamang. Katong sinubukan ni kuya. Pati amin ng birthday sinubukan to. Mga ut kakakwanto. Agi kwarta manaya ka to. 1,000. Amo.
Mali ka dire ugugaw. Katon ana wag lalamot si kuya, ya Mang Magic. Katon na kayo ang kikiram kuha ng kuya. Tani abutaw sa pisnil akin ng mga langga po. Katon magbilang tayo kakaro si bukang kunin. Nang nyuya no walay na alayo ang gapo karapas yo aga kalalamot si nonong. Kwarta lalamot. Siyempre si ugugaw malikad. Kwarta lata na di ba? Maong labaya sa liw na kakananda. Nawag lamot si kuya ya ugaw. Ya Magic ang lalamot ya inaidan to. Katon imapir lalamot may ugaw piano si bukan ngan si buka mo kuno age. Sige si buka mo ni pan makala ka. Kanatatakot age si galaw-galaw ya ulag manaya na ala to. Aga matatakot may ugaw si atatakot may malag Magic. Say ata to baka na nervyos may ugaw andi met. Katong kakaro ana wag lalamot na ugaw. Katong mambilang kay talura 1 2 3 si bukan nyo. Nya si bukan mo kantud sa ugaw. Pinambaw to ni aming pikambaw ang ganang kaot agi ay isa pa kwanto age kwarta lalamot kakaro. Say lugto to may ugaw pinasya manuglug to. Matibay manaya Mang Magic si kuya kan palakpakan kwanto. Agi wala apuy akakinid sa may kahon sinako ba ng kuya impanang nung sa regugaw mambilang kay 1 2 3 wala na angum ko banget kwanto katong itagayo ni ba yun so pay kabay to age manang buntok manaya na akan pati si saki ugawan akal mo na that's me katon amin niya ugugaw yaki kuntes basta ugaw wala kayo dadarap tamang papicture kayo sa aming birthday na si Sibana pian wala remembrance katong kakaro tinawag dato wala ko na ikarga age wala ni balkutong kuya yarum ko katon nita na ikakarga la kakaaro na initerda agda na upot agaya adiwit katon alaon ko la kuno katong kakaaro aki sharon tila lamang at sika manaya ati shawi katong kakaaro ikarga lat silupin ikarga la ikarga tapiano na pano dibali kakaaro tangga po akanang neng sika tila ba katon ing karga lan tampulod bago iman sinanay ko misa sharon ambayin kuno katon ikarga la kuno jang bago sige ikarga pala ang papicture tikik-timot niya sa may ng birthday artista yun onalis katong kakaaro anapon ko may kapinsan ko tawalay idero ko antayulatan magangana may kapinsan ko bali-bali ayos to inangay to singa senderera may kapinsan ko katong pimawaya la kakaaro tawa kakasumpel la ni man si kuya do aya so Alimans Resort bali-bali dyan nalamay luganan tayo ay tamilugan tayo kakaaro kayo bakiray kakanayon ko tadakal kami manayan akipun siya ya tagaut sabi bali-bali manayong lugan kakaaro say pick up maragem siga kamo mampaparada o nya manaya nanang nang muray kaabungan nya nanduturo man klase ni man may motora katong bali-bali manayong lugan jaut beneg na pick up presko kakaaro basta aga unuran ang tayo na basa kakaaro katong bali-bali nyurong ko dya kakaaro ta presko na single kami mulan on sabi kakaaro wala kami lanatan sabi akasabi kami mulan tampulod abong kakaaro ni man si antik pinitan ati man insan shil nanay ko tansi ito kuya babalagya salamat kuya kilugan kami unya labas sa bilay kakaaro bye bye